Siyo, what's up mga kabisdak? So, nami karon diri na pod sa tripping. Ang tawag na sa mga is piyo. Mamiyo. Naram sila na no. Yung kauban. Oh, yun. So wala pa may kuha mga kabisdak no. Ambot na ba kay piyo diri so yan ramik anhe diri ba og na ba ni piyo. So nahan ta mga kabisdak. Basta niluluon ako pantalon kay basik na basa. Ha? Basin. Pag naparagwan pa noon eh. Tagang piyo dito. Hindi rin wala makayo. So ala kuha pagid ni mga kabisdak no. Di-try ra naman mga kabisdak na bagid. So alaw pa gyud. Alaw pa may kuha. Pakyas. So mangita ta. Nah. Alaw mo. Alaw. So alaw kuha pag gini mga kabisdak. So alaw lagi. Pak may sulod piyo rin mga kabisdak. Wala gyapon sulod. Pakyas. Jamo man gyapon mga kabisdak. Biglang slider yo. Dalan pa ni. Ini. Wala gyapon di mga kabisdak. Alaw gyapon sunod ha. Alright. Oh, napay full sports. Nagkahoy dito mo sugno de eh.
Wala ka pumikuha. Pispan? So, hantod ka mga kabisdak, wala ka pumikuha. Halo. So, need na namo nga muli na lang. Huwag mo puyog malinawon. Huwag mo na mga kabisdak ko. Area. Grabe. Natures. Ha? Ayan. Ito? Wayan. Grabe ka pakilid mga kabisdak. Oh. Pakilid kayo mga kabisdak, no? Ato sa ni pilaw na to. Bili na ginako na. Ipamintig kag pirot. So, mamintig sa ni mga kabisdak. Orchids po. Grabe ka kutas mga kabisdak, oh. Pakilid kayo. No. Pakilid kayo. Grabe nga gana na mo. Adventures. Hinga kabayo. Nah, subida apa dah pre? Ganyan ako. Ni awards. Ito pa mga kabisdak ko. Saka pa rito. Ito palayo ah. Target. Ato bukid na to. Tawag ka ng batas passing. Ito presentasi. Ni awards. Binso ito vlog. Binso po. Ito habuga mga kabisdak. Dili naman ikuan. The adventure. Nag-mountain climbing naman tanay. So subos kayo. So Ito habuga oh. Pang-pang. pwede dito berdaun dito. Pwede dito berdaun dito. Lumayan dito dito. Pag dili ka siguro ng hagbong tubawi po. Oh.
Grabe oh, bukid. Mga luya din dito. Luya. Wala na may katutol makapistak o kasandalan dire. Medyo bukid na yun. Apa na mo targeto no? Guys, mo pa na mo targeto no bukid no. Dito mi nga dyan no. Dito no. Bara ito kita. Ay, nadaran diyo? Ay, katumin. So, klaro makabistak nga mo ang pagpangawa karon og kuan. Piyo. Mga Mr. Crab sa sapa. Grabe singuta. Oh, bukid na nga dapat makabistak ba? Para makabistak oh. Balag wala may kuha nga piyo. Pero kay Durian may na, amoy mo kuha na raw. Oh, ganyan kayo raw. Oh. Oh. Di ba? Taghan kimi kuha. Pero Durian. Basta magugi. Manigasang. Ang among pag-adventure mga kabistak kay nagbunga gyud. Nagbungan Durian. Oh. Ah, wait ako nga nagbunga oh. Pih pa. Ara nagbunga oh. Kagsakit. Kato mo niiwit. Ang kanino? Kato lang uban na. Lato. So, ang to drill ng taman mga kabisdak. Kay, medyo kapoy-kapoy na. So, salamat.